iPhone 17. Let's check the price here in Japan. Let's go inside, guys. So check natin guys yung mga iPhone 17 bagong labas mga price dito sa Japan. Maganda ngayon kasi gabi na, pa-close na sila, so walang tao. So solo natin yung place. So tingnan natin yung mga price ng mga iPhone 17 guys. Pakita ko sa inyo yung price dito sa Japan. Let's go guys. So this is the iPhone 17 Pro Max. Yung laging face out na kulay ngayon. Ito yung pinagkaguguluhan na kulay sa China at saka India. iPhone 17 Pro Max orange color. Ito yung maganda pang vlog oh, kasi yung front at saka rear camera niya. Yan oh, dalawa makikita mo. Ganda pang vlogging niya. Front at rear na camera, together siya. So 4K up to 120 frame per second yung kaya nito niya. Yan o, 120 frame per second. Yan o, grabe yung kulay, ang ganda. So naka-Japanese kasi ito siya. Ito. Ganda din ito kulay na to. Unique yung kulay niya. Ganda ng resolution nito. Once upon a time, King Richard Ganda lost his ng sound kingdom. chip. And though his trusty friends were heartbroken, the king was undaunted. Lakas ng sounds nito pala. For he found the perfect place to rebuild. Sort of. It's perfect. Let's get to work. Ganda nito pang vlogging. Huh? Times yung zoom nito. Ganda ng camera niya. Bilis niya. Cosmic orange pala yung kulay nito. Tawag. Ito yung grabe itong kulay na to. Almost out of stock itong kulay na to. Nakita ko sa opening ng Apple Store nito. Grabe, ang daming bumili ganito na kulay nila. Unique kasi ito, bago na kulay. Ganda niya tingnan. Yan yung camera sa likod niya. Yung price dito sa Japan ng iPhone 17 Pro Max, yung 256 GB lang nakalagay dito. Ayan o, 216,300 yen. Ito yung price ng iPhone 17 Pro Max na to. Ito kasi installment, 9,000 yen per month, 24 months. Tapos zero interest. Yan siya kung gusto mo installment. Ito yung isang kulay niya. Ito, iPhone 17 Pro Max din siya. Yan yung price ngayon. Ito yung iPhone 17 Pro. Yan. Maliit siya konti. Ilagay ko lang yung speak sa sa baba nitong mga iPhone na to. Ito yung bagong release. Itong isa titanium silver. Ito parang ano to siya? Navy blue. Yung price ng iPhone 17 Pro 256 lang dito nakalagay. 199,600 yen. Ito installment naman to 8,300 per month siya. iPhone 17. Ito yung maliit iPhone Air. Yan o, ang nipis. Grabe ang nipis niya. Napakanipis nito. Isa lang yung camera niya. Ganda talaga ng Ayan yung video niya. So yung price nito, 256 iPhone Air, 177,400 yen. Ito yung price dito sa Japan. Tapos ito yung installment niya, 7,300 per month installment nito.
Ito isang kulay ito niya. Ito yung black niya. Tapos white tong isa. Yung iPhone 17, yung medyo mura. Ito. iPhone 17 lang ito siya. No? iPhone 17, iPhone 17. So, iPhone 17, 256 niya is 144,100 yen. 6,000 yung installment. 0%, 24 months. Mura siya. Pag i-installment mo siya dito sa Japan. Ganda din to na kulay niya. So, sa price lang natin chine-check. Ilagay lang natin yung mga specs nito sa sa baba. At tapos yung mga camera nito megapixel. Maganda to siya, updated na to. Ang ganda ng camera niya, oh. Ganda nito, mabilis to. So, maganda ngayon, walang masyadong tao. Ito yung mga iPhone 17 dito sa Japan. So yan guys, yung price ng iPhone 17 dito sa Japan. Thank you for watching guys. Subscribe, like, and share. Bye guys.